Single mom po ako sa 3 kong anak. Hindi po 'yun sa partner ko. Naging best friend ko, siya na yung parang sumalo sa'kin nung time na naipanganak ko po yung baby ko, yung sumalo sa'kin nung time na yun. Kasi po 'tong tao na 'to, he's almost perfect. Walang bisyo, mabait na anak, mabait na kapatid, mabait na kaibigan. Nasa kanya na lahat po. Nung makilala niya ako, simple lang po ako. Simple lang buhay ko. Masaya na kami mag-iina na nakakapag-merienda kami sa hapon. Nung nagtrabaho ako sa Korea, sa mga customer ko, parang naano ko yung mga bagay na hindi ko nararanasan before. Diba, parang nabulag ako ng mga material na bagay. Hindi ako nakontento sa kung anong meron ako. Hindi ako nakontento sa anong merong binibigay yung partner ko. Baka sa piling natin makontento na yung kabisyo natin. Palagay mo, sa piling mo, Titangelo, makokontento yung kabisyo natin. Hindi ko rin sure eh. Kung yung katulad ko ba, yung magpapakalma ng katulad niya. Talaga ba? Oo Eh, naman. ang laki mo. I mean, Titan ka na eh. Malaki Yes. ka kung magmahal. Mhm. Kumbaga, malalim ka kung magmahal. Malaki yung puso mo. Pero kasi may mga tao talaga na kahit malaki tayo magmahal, Mhm. sobra-sobra tayo magmahal, Mhm. maintindihin tayo, hindi nila kayang suklian yung pagmamahal natin. Dahil masyadong mahal yung pagmamahal natin. Ganun ba yun? Dahil hindi lang sila marunong Marunong mag-alaga. mag-alaga, Tsaka marunong makontento. makontento. Sa bagay. Pero ito na lang kabisyo kung sakaling kakontentuhan lang din naman. O pwedeng kakwentuhan. Yan! Oo, kakwentuhan, kakententuhan. Yan. Ang bilis mo talaga, partner! Oo, punta na lang kayo this October 11. Sabado na po yan sa Yes Market Activity Center or area. Makakasama nyo po dyan ang mga iba't ibang jocks natin mula sa Easy Rock, Yes FM at Love Radio, mga kabisyo. Yes, full purpose po ang MBC Media Group talents and ang mga influencers natin mula sa Blogapalooza. Marami rin po tayong papamigay dyan on October 11 sa Market Taguig. Totoo, pati si Titangelo papamigay na namin. Makakadaupang palad niyo po kami. Kung gusto niyo Yan. pong pisil-pisilin yung cheeks ni Titangelo, yung palad ko, himas-himasin yung tiyan ko. Basta wag lang ako mapaanak sa araw na yun ha. Basta punta po kayo, libre po ito para sa lahat ng mga kabisyo namin out there na gusto po kaming ma-meet ng personal. Alas Yes. 12 pala ng tanghali, nandyan na tayo hanggang alas 6 ng gabi. And huwag niyong kakalimutan guys, may special performance si Titangelo. Ito talaga yung pinaka-inaabangan ko. Ito, humble lang to si Titangelo. Anong mga pagre-ready na ginagawa mo para sa collab, ha? Meron kaming mga ni Uncle. Yung Ano? Mga pinaghahandaan kami. Ano mga babae ba yung pinagkakasaan mo? Parang, Hindi, rehearsal. May mga rehearsal Ah. kami. Sa dancer, sa backup dancer namin. kasi kapag nagsama kayo ni Uncle, parang, para, Maganda kinabukasan. ay, kakwentuhan niyo yung dancers. Katulad dun sa pinuntahan natin nung team building, di ba? Nag-prayer meeting lang kami. Wow ha, prayer meeting pero yung cellphone. player ang dating. Ayan, magpapasalamat po pala kami. Once again. Sa San Rafael River Adventure Grabe, Resort. nag-enjoy po kami dyan. Dyan po kami nag-Bible study ni Uncle Dagol. Pag kayong dalawa yung nagsama, hindi ka panipaniwala. Mabuti sana ako nandiyan pa si Kajot. Sige, maniniwala na ako. Isa rin yun eh. Maniniwala ako na wala talaga kayong mabuting gagawin. Ayan, so sa mga gusto mag-team building na merong accommodation, na may activities, punta kayo sa San Yes. Rafael River Adventure. As in, sobrang sulit ng mga araw nyo doon. Tsaka yung facilitator, sobrang amazing nila kung paano sila gumalaw doon. At lahat ng staff nila napakababait. Ay, oo, pansin ko nga yun. Pati may mga, yung mga, may-ari Totoo. Lahat sila, halos lahat po nung may-ari na meet namin, yung magkapatid. And Napaka-humble, no? napaka-humble. Minsan inisip ko din, gusto ko rin magkaroon ng resort. Mm-mm. Oo, kaya lang syempre, 'di ba? Hindi imposible, partner. Hindi pa naman imposible. Pero syempre, mga ilang taon pa 'yun. Oo, totoo naman. Aminin natin, di ba? Oo,
hindi agad-agad yun. Hindi Basta agad-agad. kabisyo kapag meron kang goal, diba? Eyes on the prize. Yes. At okay lang na maging goal digger. Yan! Wag gold digger. Yan. Ay nako. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basta Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Na in love ako sa manliligaw ng best friend ko. Uy, na in love siya sa manliligaw ng best friend niya. Eh, hindi naman nanliligaw sa kanya. Mhm. Paano yun? Wala, nainggit lang siya, gano'n. Parang gusto ko maging best friend na rin. Gano'n. Pero ang hirap nun yung tipong may lihim kang pagtingin or hindi mo sure kung sasabihin mo ba Yes. dun sa manliligaw ng best friend mo na gusto mo siya. Mhm. Or kikimkimin mo na lang kasi ayaw mo masaktan yung damdamin ng best friend mo. Baka kasi nafo-fall na siya sa manliligaw niya. Totoo yan. So, abangan na lang natin yung magaganap sa ating Secret File Sender. Sa ating pagbabalik, kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.